Balitin lang sir yung papapasok mo po sa loob sir. Pang second batch na po tayo papasok. Pagpasok Okay. po sa loob sir, wala po kayong babayaran din ba sa amin. Ibibigay sa inyo sobre voluntary donation na po yun. Alright guys, so yeah, good morning. Nag-gas up lang kami sa pinakamalapit na Petron kasi dumating kami kanina, medyo madilim-dilim pa. Ayan. Ayan, hindi mo na ako nag-vlog. So eto, wala na kasi yung Petron dun sa gitna sa may simbahan ng Manamag. So ngayon guys, magpapabless tayo ng ating motorsiklo. Sarap sa peling. So nasa 4,000 RPM yung setting ko, kaya nagbe-blink siya kaagad yung shift indicator. No, na-adjust naman yan. Kalimutan kong i-adjust. Sorry na, huwag ka na magalit. Well, so 6:30 try natin abutan yung kasi sabi nila pan experience 6 to 7 mass ganyan, tapos after mass 7 basbasa na ng ano ng mga motorcycles and vehicles and four wheels. Yeah, so malapit na tayo sa bayan guys. Hindi po dito yun eh, dito yun eh. Bless. Thank you. Woo! Morning. Oh guys, bango. Daming ano rito. Wow. So today is Saturday. Kekeliwe. Still left blessing on the lane. Pag big bike pa. Ano ba nilo? Flip na yan. Balitin lang sir yung papapasok mo po sa loob sir. Pang second batch na po tayo papasok. Pagpasok Okay. po sa loob sir, wala po kayong babayaran din ba sa amin. Ibibigay sa inyo sobre voluntary donation na po yun. Okay. Kaya papasok ko na dun sir yan po gate 7 po. Eto na yan yung Yes, sir. pagkaliwa. Bali yan po yung mga Hindi na doon sa taas. Hindi na po. Bali Yan yan na. sir, napapagitna po ng mga firemen sir, gate na po yan. Bali papasok mo po ngayon kaya nakabante na po. Okay. Sige, sige. Bali alok lang po sana sa inyo sir, gagamitin niyo po para sa card blessing po. Sir, bali 300 na po siya. 300? No, wag na po muna. Hindi na po. Nag-isa lang niya sir, 150 lang naman po yung boss. Ito lang sir para sa card blessing po. Woo! Good morning. Ganito pala yung setup dito. Gusto mo nang bumaba? Doon, antay mo na lang ako doon. Ha? Sige, para di ka na mapagod. Too much. Ha! Di ako papapasukin. Motor kaya. So I think sineset up pa nila yung arrangement doon sa loob. Ayan.
So ayan, sila Kuya Guard. So kahit nakamotor ka, kita ko yung mga nakamotor dun. Hindi sila basta-basta pwede manguna, hindi kaya pag stoplight. So well disciplined naman yung mga peoples here. Tourist na magpapabless. So buti na yung ano, sigurado tayo na lahat mapeblessan, no? So hindi ko alam kung maabot kami. So yun yata yung first batch. I think mamaya pa kami dito. Tatapusin muna namin yung first batch bago kami pumesto doon. So antay lang tayo ng advice. Wala pa namang binabanggit. Yeah, so I'll update you everything guys kung usad na kami. Yan, so may movement na guys. Hindi ko lang sure kung nag-start na, pero sabi ng kapatid ko, tinawagan ko kanina, nag-start na raw doon sa first batch. So hindi ko alam pa ilang batch na kami ngayon. Yeah, yan. So far, thank you Lord pa rin sa lahat ng blessings. Kung hindi pa rin dahil sa inyo, wala lahat na ito, no? So taos pusong pasasalamat talaga. Ayan, so pa-bless natin. Actually guys, wala pa akong pangalan dito sa Z900 natin. So undecided pa rin ako kung anong may papangalan natin sa kanya. Ayan. So let's see what will happen. Yeah. See, ito yung tinuturing kong baby talaga guys eh. Baga, kahit wala akong literal na baby, pero ito talaga yung baby para sa akin talaga. Ayan. So update lang. So batch by batch yung mga pinapapasok dito sa loob ng ano, may mga motor, tricycle, van, pickups. Yan, so konti-konti lang. Antayin natin pag akit natin doon sa taas. Ayan, no. So nakaramdam na ako ng gutom, share ko lang. Yan, so antayin lang natin mablessan tong baby natin, then breakfast na rin tayo. So far paalis na rin yung first batch. Pero may harang kasi dito sa bandang unahan eh. So hindi pa tinatanggal. Kaya salute pa rin, well disciplined lahat ng people out here. And morning. And mapabless din sila. Motor 948 948 948. Opo. Susunod na siguro tayo, no? Oo. Bubuksan pa rin. Ako, bubuksan na yan. Pakyatin na tayo. Ano? Start no. Thank you. Una kami boss. Ingat, ingat po. Thank you. Ba't nabasa? Good morning! Pabalik na tayo guys. So ganun-ganun lang ang pag-bless sa Manawag. So mabilis lang. Ayan, so far maayos naman. Ayan, pabless na rin kayo na yung mga motor. So hindi naman requirements na laging bago lang pinapablessan, no? As long as alam mong dedicated ka sa sasakyan mo, gusto mo laging safe, at syempre in guidance pa rin with our Lord.
and guidance pa rin, no? Yan, so lagi na tayong gagabayan.